Bayanas, oh. 29. Pwede na. Less kaya rin to. Check natin. Oh, exercise. Yes. 49. Adidas. Ay, hindi ko pala. Ano ba ng pang-pangbo? Pero din siya white pinabakal ka rin mo. Okay na ito kanino? Ay, ako naman. Nakapang-lalaki talaga. So 19 dirhams. Puma 29. Adidas 29 din. Sando shoes to. Anong brand to? Hamel. Patay ng iba. Parang nagkakarera ka naman ito. 89. Gino? Cute to, para sa bata. Bayanas, oh. 29. Ito, literal na toys. Oh, ito, Love Diana. Wala nang love. Bayaran na lang. Helmet, yung bata. Okay. Papalipad si Spider-Man. Ben 10. Fortnite Battle Royale Collection. Okay. Black Widow. Bilay na Marvel. Apex. Spider-Man. Ang bata.
Sam and Mark, The Adventure of Long Arm. Ba, hindi ba si Luffy to? Long Arm. Goma Goma. When pencil meet the markers. Oh, siguro kulay-kulay to. Diba? Hello. 29 din. Yung maliit lang na spider. Oh, may mga ano din, no? Pang laptop. 65. Nilagay ko sa ano, sa harapan. Pantalon. Pantalon niya, how much? Price is 35. Cute ng pampambata nito, oh. 99. Ang cute, oh. Yun, no? 139. Ito, Bayanas, oh, ang dami, oh. Pero maliit yata yung size. Ang babae, ganun. 39. Oh. Diba? Meron ka mga Bayanas. 39 dirhams. Pang summer ng mga bata, oh. Yan. 49 Speedo. Tela siya, kala ko sapatos na, ano. Reebok po na, oh. Ay, sabi asuan ko mga ulo. Ate. Sabi ko, hindi ko nga ate. Nga ba yung? Wala akong bili. Bayad na sa yun. Wala. Kasi sinali ko kita na kaya yung New Camp. Magkano yun? Ano? 20. New Cam. Wow. Ano yan? Siyempre na dito. Magkano yan? 13 eh. Yan nga na ka. Ano din? Gapan na ako. Makapal yun. Akarakal ka rin. Bakit ko rin. Manipis yun niya. Ayos tagin. Adidas. Nakagay na kamo ka to. King Kite ka 25 lang eh. Oo, masabing niya pinakain. Magkano yan? 13 eh. 39. Ako na pa kamuha na oh. Ini, 20 ini eh. King Kite 25 mo rin yan eh. Kaya lang eh. Branded Ano? no? Branded lapan eh. Ay niyo, baligtaran mas type kay niyo. Ano nga Kaya ako laos to rin 25 kung lang eh. kaya mo pala nga baloy ni. Oh, something na, oh. Kaya ni boy? 25. Oh. Large lang. Ay kaso medyo mali niya 349. Yeah, 300 yan. Ha? Ah, ito, ayan. Kabaligtaran 59, 60 yan, oh. 60 lang, oh. Eh, 35. Oh. Diba? Hindi na symbol. Ganda nito, eh. Baka magkapalit, ah. Ay boy. Ay, oh. 35. Lakas maka-orig, ah. Ayan.
Panalo. Alam mo, ikaw pa yung makakasal baliwan. $39. 35, 40. Yung 40. 39. Kaya nga ako, sinali ko naman makanini uling pag maglakad papunta ng obra papunta metro Pwede rin nga pali. Oo. 35. Ngayon, gampaw tang mag-winter, the best siya. Magagaya, pare-pare sa rin na. Okay. Branded la pa Oh. Kana ko. 20. Hindi ko nabili. Yan, no? Sabi ko, mag-isa lang yan. Ano may isa kasi. 59. No? Reebok. Diba? Mawag ka din eh. Alay ko la May kisula, sabi gusto. Ganun nga doon kami. Ganyan rin mo sa ngayon eh. Bali, tsaka may kasalina ako niyang bayo kaya apuntalan niya. Parang ano na dinaanan ng bagyo mabilis Kaya sukat. Kita mo yung pagkakasimple ng Puma one size adult ஒரு மாசம் இல்ல ஒரு 3 weeks Adidas 45 So ang nakalagay na original price is 249. Ang balagay na eh. Yan. Bench 35. Kaya na ako nabili. நான் இன்ஷால்லா நான் ஊருக்கு போயிட்டு Dati may pangulukan mais karena nakasusulod ba kanyan yan நான் கண்டிப்பா Kahit hindi pa pala kalupin ka na ako. இல்ல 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 நானே சொல்றேன் நானே தெரியல இல்ல Sige yan. Boost no. இல்ல இல்ல அப்படி இல்ல நானே தந்துருவேன் Oh, Puma. ஞாபகம் இருக்கு Ganda நல்ல டைம் நான் இன்ஷால்லா நான் தருவேன் Stig yan. வேற எப்படி நான் 29. Ang pang babae Stig na Kanong presyo nito? Kaya wala kang iba. 29 Ay, yan. 25 lang. Kasi na Yan kaya rin yan. Tabang buka na. Have a new day. Welcome to the club. Adidas. Adidas brand pala Before 199 ang price ngayon 40 na lang So marami pa kasi akong cup doon sa bahay Mahilig din akong mamili kahit hindi ko gano'ng sinusuot. Red ba? Kaya ka. Maputi ka Yan. Stig yan Maroon na Adidas pa. Branded. Bench. May pakapak sa bitik ko lang nanginigil. Konting-konting hindi mo halata. Kumbaga hindi pumasa sa quality control. Pero the best na best yung
Kasi branded yan. Kaya mababulak sa kanya dito. Mababoy yun. Mga trunks oh. Kano to? Ano itong price? 29. Harley. Ay, ang cute-cute sa mga kotse. Rawr. Kaya mantap ba kami? Santingan niya eh. Sige. Try na lang kita kilwal na eh. Ayun. Tapos nakapaglibot tayo dito. Yan. May nagustuhan kayo dito sa mga items dito. Pasyaran nyo lang dito sa may Murakabat. Ang balance sa kanya, 391. Yan. Tabi siya mismo ng ano. Harap mo mismo siya ng ito. Yung signal.